hindi po uso yung diet. Totoo yun. Ay, Zan, dyan ka nagkakamali. Kasi sa Camra Vivo, ilang unit. Pasensya na po doon, no? Welcome to my YouTube channel. Ayan, as you can see, galing pa po akong work. I'm on full makeup right now. So, green up ko na yung opportunity na to. Napagaling ng Itbulaga, since may makeup pa ako, magva-vlog na ako. Magsushoot na ako ng content. Para fresh tayo, diba? Para maganda naman tayo. Yeah! And for today's vlog nga po pala guys, since I also noticed po sa mga comment section, sa mga previous videos ko, na marami pong hindi nakakaintindi. So sa lahat po ng mga Bisaya, hindi naman po sa, baka lang po ma-misinterpret nyo ha, na baka ikinahihiya akong Bisaya ko. Hindi po, proud bisdak po ako. Alam niyo pong lahat yan. Yeah! Pero for the sake of, sa ibang viewers din po natin na syempre hindi nakakaintindi ng Bisaya, magtatagalog na po ako most of the time. Pero every now and then, magbibisaya pa rin ako, diba? Di gina mawa sa ato ang mga seats and orbs, mga langga, no, kay Bisaya, itang dako. Yeah! But anyway, yun na nga. So for today's video, the other day, I posted a story on my Instagram. I said there na, drop your assumptions here because obviously, this is going to be my content for today. Yes! So, ang dami kong nabasa ng mga assumptions about me. May mga good, meron din, syempre ba, diba? Kasi nga, yung assumptions nila, nung hindi pa nila ako nakikilala, yun. But yes, so sana mag-enjoy kayo. Ayan, mag-leave ako ng space dito dahil dyan ko i-insert mamaya yung mga drain up nyong assumptions sa akin. Okay, so without further ado, let's start! Yeah! First, sabi dito, snob. He. Ganun naman talaga tayo, eh. I get this a lot na snob ako dahil poker face ako eh. Pag poker face talaga ako, lalong-lalo na pag wala akong nakikitang tao or hindi ako aware na tinitingnan ako. Siyempre ganito. Siyempre diba parang maldita? Pero hindi po ako snob. Mag-hi ka lang po sa akin, tawagin mo lang po ako, Malaya! Ngayon mag-hi po ako sa inyo, siyempre. Ganon. Sabi dito, I thought you were suplada or maldita. Sorry. Tapos may paganan siya. Normal lang yan. Ganun talaga. Kahit na yung ibang tao, di ba? Normal na reaction din natin pag hindi pa talaga natin kilala yung tao. Siyempre, sabi niya, uy, suplada. Parang siyang maldita. Siyempre, sa feature ng face niya, ganyan. Pero, I just hope right now, hindi na maldita or suplada yung tingin mo sa akin. Kasi hindi talaga. Ganito pa naman yung makeup ko ngayon. Ako, maldita. Pero, yun nga, serious. Yeah. Ano pa ba? Sabi dito, guwapa, talented, tamsi. Sa mga hindi po nakakaalam ng tamsi, sa mga Tagalog po dyan, yan po yung parang combination ng tambok plus sexy, gano'n. Oh, maraming salamat po sa assumption na ito. Ay, galing kay Inday Welay. Grabe kahilig og ramen. Yan agad yung assumption kasi syempre lagi mo nakikita yan sa stories ko. Totoo yan, mahilig po ako sa ramen. True. Spicy ramen. Sabi ni I'm Nicole Marley Del Rosario, sa una, akala ko masungit ka. Pero habang tumatagal, mas nakikilala ko na ang tunay na Malaya. Yun. Thank you so much, Nicole. Ganun lang talaga. Pag in-approach nyo lang ako, tapos nakilala ko na kayo, ganun. Approachable naman akong tao. Hindi naman ako masungit, hindi din ako snob. Yes. Silent lang ako. Ganun lang talaga ako. Minsan nagme-meditate ako. Pero yun, basta mag-hi lang kayo pag nakita nyo ako, namamansin naman ako. Yes! Hot, sabi ni Amaze Lang. Naman, hot, uy, tambok. Thank you! Sabi naman ni Maria.gii.g, sobrang bait. Oh, thank you! Sana ganun pa din yung tingin mo hanggang ngayon. Tsaka sabi din niya, buang and masayang kasama. Buang means parang ano, parang ganun. Crazy person, gano'n. Totoo naman. Pero, ano ako hindi all the time buang ako. Tsaka hindi all the time masayahin akong tao. Kasi yun yung mga assumptions ng ibang tao, di ba? Pag kung ano yung nakikita nila sa vlog namin, sa mga do not expect us all the time gano'n. Kasi hindi, tao din po kami. Siyempre, napapagod din. May times din na tahimik din kami, gano'n.
nawawala ng energy, ganun po. Sabi din dito ni Vanji Lago, super kalog kasama, walang arte, strike anywhere. Nako, sinasabi ko sa'yo, Van. Totoo yan. Wala po akong arte. So, alam po din po yan ng mga friends ko, nakalog ako, na wala akong arte, kahit sa pagkain, kahit sa mga galaan, kung saan kayo gusto, go lang ako, game lang ako ng game. Sabi ni It's Me Shansai, hirap magtagalog. Hirap ba ako magtagalog? Hindi. Pero may ibang words lang ako na minsan, alam mo yung pag mabilis na ako masyadong magsalita, minsan nakakalimutan ko yung, ano nga ba yung Tagalog ng ano? Pero pag nagsalita ako, sabi nga nila hindi nila lubos akalain na magaling pala ako magtagalog. Parang, kumbaga parang taga rito lang din. Kasi, fun fact guys, yung papa ko is Tagalog and I was born here. I was raised in Cebu. So, kahit sa bahay dun sa Cebu, kahit na dun na kami nagsettle, kasi mama ko yung Cebuana, tagbis pa rin kami, Tagalog-Bisaya. Kahit na lumalaki na kami, kahit hanggang ngayon, tagbis pa rin kami sa bahay. Sabi ni Ching_haha09, hindi po uso yung diet. Totoo yun. Hindi po uso ang diet sa akin. Kita nyo naman, di ba? Di ba? Sabi din dito ni _Zang DNSN, kusog mo tagay. Ay, Zan, dyan ka nagkakamali. Kasi itong si Malaya, yes, hindi po ako umiinom. Hindi naman sa hindi ko pa na-try ever. Of course, I've tried, di ba? Hindi din talaga ako mahilig at kaya din nasabi ko na hindi ko think talaga yung pag-inom kasi na-try ko na din. Pero minsan, pag may okasyon lang sa bahay, syempre, pag sinabi ng mama ko, oh nak, tagay ka, pero most of the time talaga hindi talaga ako umiinom, guys. Bukod sa allergic ako, ayaw ko talaga yung lasa. Yes. So, na-try ko na po. Yes, pero hindi po ako mahilig tumatay. Yung college ako, yung tipong sila lahat ng college friends ko, may daladalang bote na beer or Sunwig Light, mga ganon. Ako, literal po guys. Sige, try ko pong insert dito yung picture ha. Nadala ko, believe it or not, fresh milk. Yes. Di kaya chalky o di kaya naka-iced tea ako. Ganon. _Marie Lianin. Sa camera bibo. Meaning sa camera lang daw ako bibo. Hindi po. Bibo talaga ako sa totoong buhay. Lalong-lalo na if I'm with my friends or the people I'm comfortable with, super kulit ko po. As in. Pero gaya nga po ng sinabi ko kanina, marahil may iba po sa inyo na nakakita na po sa akin na hindi ako bibo, diba? Kasi po, again, tao din po kami. Hindi po kami parang abnormal most of the time na nakagano talaga seals, as in seals. Imagine ganito ako lagi, hindi po. Hindi po. Talagang may times na silent lang ako o di kaya nakaganon lang sa sulo kasi isa po akong ambivert. A combination of an introvert and extrovert. Ambivert. Yes! So may times na intro ko, may galit yata yung kabilang unit. Pasensya na po doon, no? So, yeah, may times na makulit, may times din na super silent ako. So, ganun ako, guys. Carmela KC13, sabi niya, abi na kog artihon, pero pag meet na nato, baliktad di ay, way libog. So, sabi niya, akalan daw maarte ako, pero nung nag-meet kami, kabaliktaran pala. Talagang wala siyang libog. Yung libog po sa Bisaya is parang hindi po siya yung ibig sabihin dito sa Tagalog, sa mga taga Manila, no? Hindi po ganun na libog. Ano siya, parang nalilito. Walang, kumbaga walang, go lang ng go. Parang ganun. Oo, basta yun na yun. Totoo to. Hindi talaga ako maarte. Totoo. Mapapagkain, kagaya nga na sinabi ko kanina, mapapagkain mo yan, lugar, o na ano bang gusto nyo gawin ngayon. Game ako, kahit ano, ganon. Sabi ni Just Plain Sonny, mabait at accommodating sa followers and fans. Next, thank you, yes. At sa mga lagi po nag-PM sa akin sa Facebook page ko po, sa Instagram, sa Twitter, alam nyo po yan. Pag may time po ako, nagre-reply po talaga ako. Tsaka,
may automatic message or may automatic reply talaga yung Facebook page ko. Kahit na may automatic reply siya, kung sa may time talaga ako, chine-check talaga isa-isa at tinatry ko pong replyan lahat ng tao. So, thank you! I'm a Dove girl. Sabi niya, super talented, Lodi kaayo, hi Malaya. Meet and greet sa Cebu, please. Thank you so much for that assumption. Sabi niya, meet and greet sa Cebu, please. Tapos po ako mag-meet and greet nung last January po sa First Sinulog Island Souvenir Show po. So yung hindi ko nakapunta. Pero thank you so much for your kind words. Yay! Sabi ni mbonhok_1, sigig kaon, lagi daw akong kumakain. Totoo naman po. Lagi talaga akong kumakain at lagi akong gutom. Pero ito guys marahil marami sa inyo, ano ba kinakain mo Malaya? Bakit ka chubby? Hindi ako mahilig sa rice. Mahilig ako sa mga matatamis. Yes. Pag kumain ako ng, alam mo yung main course na talaga yung rice tsaka yung ulam na talaga. Hindi ako mahilig masyado. Siguro sa ulam, pero sa rice hindi. Talagang nakapagpataba sa akin. Kape, tsaka yung mga matatamis. Ang hirap hindian dahil masarap ang bawal, di ba? Yes. Sabi din ni Giselle, abi na kung maldita ka, dili man di ay. So you di ay sa Sinulog. Lingaw kayo sa Sinulog, no? Super good sis. Grabe. Ang daming tao nung Sinulog and thank you din for appreciating me. 3.5 million yung tao nung Sinulog. Talagang, and I was on Itbulaga's float along with Alan K, Kenneth Medrano, he's also a Cebuano, and Shaila Rebortera, Maine Mendoza, and the Backlash, si Echo, tsaka si EJ Salamante. Talagang super nag-enjoy po kami doon. Thank you talaga Itbulaga for bringing us together, for visiting Cebu. Yun. Salamat po, EB. Yeah. Oh, Charmaine Kuwa. Lagi din siyang pumupunta ng Itbulaga. Sabi niya, sobrang bait and sobrang sweet mo po, ate. Oo, pag nagpapareserve siya ng seat sa akin. Oh, thank you. At saka lagi akong dinadala nito ng pagkain. At thank you din pala din sa gift mo. Christmas gift ba yun? Yes. Thank you so much, Charmaine, for that. Talagang yung binigay niya sa akin, parang pouch. Ito. Nandito yung bag ko eh. Tignan mo gamit-gamit ko siya, charm, araw-araw. May beep card dahil nag-LRT si ating mo. Ayan. Gamit ko yung gift mo. Anyway, Nina and Andrea Grace. Nina Andrea Grace siguro to. I thought others ka, but it turns out na ikaw ang pinaka-humble na YouTuber nga akong nailhan. I really hope to see you ate. Oh, thank you. Actually, daghan mag-humble. Marami talagang humble na YouTubers, guys. I swear, I tell you. Kahit sa mga Bisaya na YouTubers, wala akong kilala na ng malaki yung ulo, actually. Lahat kami magkakaibigan at lahat mababait talaga. Pare! Sabi niya, mataray pero maganda. Ay! Yeah! At least may bawi, diba? Hindi naman mataray. Mataray lang talaga ako sa mga taong inaaway ako, ganun. Pero normally hindi. Parang, alam mo yung tipong, kung pag, alam mo, inaapakan ka na ng tao, syempre magpapatalo ka ba? Hindi. Tsaka yung talaga yung tinuro ng mama ko. Saka huwag kang magpapabuli na. At huwag ka rin mambuli, syempre. Yeah. Ganun. Sabi nito ni, I'm Vladi MCRY. Hindi ko alam kung paano basahin. Sabi niya, buutan jud ate, waylain pa. Sabi niya, mabait talaga ate, wala nang iba. Parang ganun. Thank you! RDDGMCR, basta ang haba ng niya, username. Fresh mo na dito, don't worry. Sabi niya dito, famous kapag high school. Famous daw ako nung high school. Hindi naman. Siguro, kilala lang dahil lagi po ako nang-perform when I was in high school. Yes. Sabi ni 13 Maria sa Hulga. Sabi niya, maarte daw ako. Pero since I discovered you on ByTV, I then realized I was wrong and now I'm your fan. Thank you! Alam nyo guys, ito lang hindi ako galit sa mga medyo nagsasabing maarte ako, maldita, ganon. Kasi assumption lang. Pero kita nyo man, pag nakilala nyo ako, then that's the time na pwede nyo akong i-judge talaga. Serious? Naging seryoso. Wala na to Sabi niya, super hardworking and does her best
in everything she does. Totoo po ito. Talagang whatever is offered to me or whatever I'm asked to do, kung pinapagawa sa akin itong certain thing na to, talagang I make it a point na I deliver what is asked of me, and minsan lagpas pa dun sa expectation nila. Kasi ewan ko, siguro dahil na din sa training ko sa theater, kasi most of the time pala, laging sinasabi sa akin na do not settle for anything less. Yun yung first director na nag-train talaga sa akin kung saan talaga ako lumaki sa teatro. Sa kanya talaga. Laking alibanghelyo talaga ako. Tsaka yun talaga yung lesson na hindi ko makakalimutan sa kanya. In everything you do not settle for anything less. So, if today you're good, make sure tomorrow you're better. And the next day you're better than today, than yesterday. Ganun da. Doon din ako na-disiplina talaga ng bonggang-bongga. Talagang nadala ko yung lesson na yun. And basta iba talaga yung training sa teatro, kaya love na love ko, namimiss ko na nga yun. Pero totoo to guys doon ko talaga natutunan yung pagiging professional ko. Sabi ni Kirsten Ramas, you are a sweet girlfriend. Totoo po yun. Hindi po tayo edges, talagang sweet po talaga ako na girlfriend. Parang maalaga, ganun. Kaya kasi naman gustong maging girlfriend ako. Joke lang, guys. Hindi po ako naghahanap ngayon. Masaya po ako. Serious? Ito na nga, sabi ni Honey Galvez, ito yung sinasabi ko guys, kaya ako nagtatagalog ngayon, ha. Sabi niya, sana po next video nyo may Tagalog translator po, di ko minsan magets eh. So, I just thought na pag, naglagay pa ako ng subtitle, matrabaho na siya masyado. Alam niyo naman ako, di ba, may day job ako, tas ito pa, nagbablog ako. So, para mas easier na lang din for me, magtatagalog na lang ako most of the time. So, I hope sa mga Bisaya nga nananaw ko ron, maintindihan niyo po ako. Hindi po ibig sabihin, again, uulitin ko po, na hindi ako proud na Bisaya. Ako proud kay Kustanan, mga langga, mga sis and orbs, as in June. Pero, kailangan sa June masabtan, kailangan maintindihan ng ibang viewers ko po ang aking mga videos. So, expect po sa mga videos ko po na i-upload in the future, magtatagalog na po ako. Pero, hindi po mawawala yung pagbibisaya ko. So, isusundot-sundot ko po yung pagbibisaya ko. Okay, mga sis and arms. Okay. Ayan. So, that's basically it for this video. Thank you so much for watching this video. And I do hope, guys, before you exit, please do subscribe sa channel ko po. Click subscribe and click nyo na rin po yung bell button just in case I have a new upload, ma-notify po kayo agad. Okay! Thank you so much again for watching. Till my next video. I love you, langga! Mwah!